Mangilulugay kami kabaluyan na masanto sa maabig, magayagan na kabuasan po daskin namin. Ipaparuntala kabaluyan sa programa ang Balitang Bayan, numero no morning edition. Dasayan na kabuasan na kabaluyan na Miyerkules, Pitsa 26 sa bulan Enero 2022. Maktaryo na lingkor, Action Joel Balolo. Technical Control, Action Nathaniel Overo. Yan nga ran, Nasari Kabiangan na Action Radio Reporter. Yawatan ni Rada Paway, manalutor ni Nasaray, Balita Impormasyon. Balita Komentaryo, Serbisyo Publiko Kabaluyan. Dasayan Kabuasan Nagagik na ambetel ya kabuasan na Miyerkules Kabaluyan. Ayan simba gagik, samput ya simba bulan na Enero. Nanigunoy di sa tagagik, wala tilad bulan na Pebrero, bulan na araw agagik, kesan siya na mansan siya kumon. So araw na balan sinansakay ang gano'n nandudumaan. So latag na dalan tayo agagik, dalan na politika tan pa nagsuporter kabalayan, di ba? Siyempre naman po ba agagik ya? Sa ati politika agagik, taon dalang labangat at loob na 45 days, 120 days, amo, jad national, kabaluyan. Siyempre, mampapawayan nila agagik ng tukamanyaran issues, ang tukamanyaran opinion, etc. Pero nanigunay di sa tita nagagik, ay dapat ipaliis tila, di ba? Di ba kabaluyan? Talaga nung talabalata nagagik, kasi katumo lang titay, tatawagan tayo na istorya na politika jad Pilipinas sa gagik nak nun istorya. Sa verse of the day tayo sayan kabuasan, malala po ka agagik at Colossians chapter 3 verse 1. Tan kwanto agagik at sayan kabuasan, if you then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Colossians chapter 3 verse 1, para si kinamintan kabaluyan at sayan kabuasan. Nino na susubok kid bilay, bali-bali mambike jako piloten, istambay action Jerica, bali-bali mambike dyan made in Bolivia, o the Uyuni Salt Flat, lugar yan inner tinawag dan heaven and earth meet, kabaluyan. Aking kwanyo, lapod kada taon say salar, may salar na tawag da natural open air salt deposit. Mansan siyan completely dry agagik. So, kinya, kristal. Kristal ya. Jadrini season, magmaliw yan, jadrini season, magmaliw ya summer. Kupilot, rainy season, magmaliw ya summer. And then the site can become flooded balot. When no agawa ya, si salar magmaliw ya kind of a mirror that reflect the entire landscape seen on the ground. This is when heaven meets the earth. Konda niya, kasi nuwabang kasi nakawalad lirum pero nananang mo balat so intiron mundo say magmaliwa mirror yan nananang mo intiron landscape na say mundo agagik talaga wonderful. Maloban tayo kay Jad Bolivia man kapo Jad Pilipinas kasi in post na ba Jad Facebook agay kaya gayli dakap to niya si Action Jeric Pasilyao Plimeron Salvo na balita. Action Jeric, please come in. Yes, Action Joel, bagamat wala pang itinuturing na mga lugar sa Pangasinan na posibleng maisailalim sa election hotspots, patuloy na minomonitor ng kapulisan sa lalawigan ang isang private armed group sa probinsya. Sa programang Pantungtungan Tayo ng Philippine Information Agency kahapon, sinabi ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Cadina na patuloy pa rin nilang binabantayan ng Season Group. Ayon sa kanya na downgrade na ang klasifikasyon ng grupo bilang potential private group dahil nawala na umano ang ilan sa mga miyembro nito. Sinabi ni Cadina na mula sa mga miyembro ng Season Group, 2 na sa mga ito ang namatay habang 8 naman ang naaresto. Bagamat na ibaba na ang klasifikasyon ng nasabing grupo, hindi umano ito dahilan upang magpakampante ang kapulisan na lalo pat ang 4 sa mga miyembro nito ay nananatiling at large o nagtatago. Magugulitan na tinukoy ng PNP ang Season Group Action Joel bilang pangunahing responsable sa tangkang pagpatay noong September 11, 2019 kay dating Pangasinan Governor at Chief District Representative Amado T. Espino Jr. Sinabi rin ng PNP noon na ang mastermind sa pag-ambush sa convoy ni Espino sa barangay Magtaking, San Carlos City ay si dating board member ng Ulciso na namatay dahil sa COVID-19. Samantala, Action Joel, bukod sa Season Group,
Patuloy din umanong minomonitor ng PNP at ng 702nd Infantry Brigade ng Philippine Army ang mga politiko sa lalawigan na posibleng may kakayahang bumuo umano ng private armed group. Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news is brought to you by Celine Plus Zero. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Maraming salamat, Action Jeric Pasiliao, dasatan niya balita. Paloban Timos report ng Action Freddy Pardo. Lakay, please come in. Yes, sa Aksyon Umaga, Aksyon na Joel. Salpukan ng motorsiklo tricycle sa bayan ng mga Tarem. Nag-iwan ng isang patay, 3 ang sugatan. Nangyari alas 5:45 ng hapon kamakalawa sa along Romulo Highway sa Barangay Bueno, mga Tarem. Sa report ni Chief of Police Captain Arturo Melchor Jr. ay una itong may isang sasakyan na tinangkang mag-overtake nitong motorsiklo na aksidenteng lumapat o sumayad lang ito doon sa nasa harapan niyang sasakyan na hindi na huminto, nagdire-diretso. At itong motorsiklo na sumadsa dito na minamaniho ito ni Darwin Campos de Leon, 48 anyos, may asawa, magsasaka at residente ng Barangay Barakbak, mga Tarem. At ito ay matapos na si madikit doon sa sinusundan niya sa sasakyan nung kanya sanang overtikan, ay napunta siya sa kaliwang bahagi ng daan kung saan kasalubong naman itong motorsiklo na itong minamaniho ni Jeric Yadaw, 37 anyos, walang trabaho at residente ng Paterno Street, Camiling, Tarlac. At sa panong investigasyon nga, kaya nabanggit ko, ito yung mag-overtake sana, itong minamanihon itong si Campos at napunta siya dun sa kabilang linya kaya na bangga niya itong nakasalubong naman na motorsiklong minamaniho nitong si Yadaw. At bunga ng pangyayari, kapwa tubilapon ang mga sakay at angkas nila at nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ito naman ay mabilis na naitakbo ng ambulansya ng mga Tarem at dinala ito sa mga Tarem District Hospital kung saan ay idineklar hindi na umabot ng buhay itong driver ng pangalawang sasakyan na ang ito'y angkas, itong si Agnes Campos Gaducano, 41 anyos, at itong si Campos ay idineklara ng dead on arrival ng mga doktor. At ito naman kabilang itong motorsiklo na minamaniho naman nitong si Yadaw, angkas niya itong si Jersey Caritikit, 36 anyos, may asawa, isang nurse ng Lunay Street, Camiling, Tarlac, na ito ay sugatan din. At ito ay patuloy ang investigasyong ginagawa rito ng mga investigador hinggil sa naturang pangyayari. Although ang mukhang mamalas-malasin dito dahil namatay itong bumangga sa kanya ay itong si Yadaw. Ito yung sugatan kasama yung kanyang pinsan na ngayon ay ginagamot pa sa naturang paggamutan. At wala namang itong kaangkas nitong namatay. Yung sa tatlo, wala namang malubha doon. Kapwa naman sila ay nasa stable ng kalagayan sa ngayon ayon sa mga investigador. Mula sa gitna ng Action Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita. Ingat-ingat po tayo, kabaluyan. Numan motor kayo agagi kya, nagkatulan no taluray lason nyo, unovertake kayo maplasin sa nalanganin niya, ay uwan sa gagi kya kimibang or gimalaw agagik may akalason, talura kayo, ay unggalaw tan mahirap yung kontrolon, talagan unlaad sa may labay tunlaan. Kasi 2 wheels labangat itan
Isan may impisuguma to. Pagkatapos tan at kayo manaalwar, naku po, mayayari po kayo niyan. Isa nga sa ating kagawa Sami bimanggagagi kato inatiyan, may binangga mabilay. Ay supuno batid sama nagagi kayo, di ba? Kaya mahirap po tan na kabalayan. Ingat-ingat po tayo agagi ka. Sa panagmotor tayo agagi, gano purwil, santo ka man irilulugan ninyo, basta babatikig karsada. Alwar-alwar po tayo kabalayan. Si Pangulong Rodrigo Duterte sunan pasakbay agagik ibulgar to antis siya nagawa eleksyon no siya para may ungka kandidaton presidente jad bansa yakurap kabaloyan. But I'd like to start talking about election and candidates in due time. Siguro mga last month of I will personally name the candidates and maybe what's wrong with them na kailangan malaman ng tao because you are electing a president. Pasagbay ta nagagi kanon Pangulong Rodrigo Duterte agagi kya. Ano nga kinon Pangulong nga digong importante na amtan na imbaon baloy. Tan baalala agagi karong baloy no manisyara o dino ande bilang presidente at nanalaton niya kabaloyan sa amin yung impormasyon tan nananang ng tuod pa na maglay na panbabantay panobserbad si kara talaga naman. Naku po, yari na po niya no, pero dapat wag nang makialam po si Pangulong Digong at bahala la umbali agagi ka no sa pipiliin da. Di ba? Pulyan ng tulara kabaluyan, pulyan ng tulara umbali, ta simpre unfair man, no wali bila na Pangulong Digong ya, yara kurap, kanto, etc. At ang gapumat agagig so anto ka maniran na kurti mo labas sumakapangibagay, kurap ka, kabaluyan, di ba? Anyway, talaran ng tayo, nantuta nagagig ya. Alam na anta agagik no supaya o antala no suparang kandidato no supay bibilon to niya dahanay awalaan agagik ya agad talaga makanupuga niya magmalo presidente ta masyadong kurap kuno agagik ya talaga nyarum ng Pangulong Digong ya si kandidato ya amtan umbaloy at malinis pero irereklamo na sari Chinese lapod korupsyon irereklamo ang gano sari Chinese lapod korupsyon. Mayroon dyan, talagang hindi pwedeng maging presidente. Mayroon naman dyan na presidente pero masyadong korap. Akala lang kasi ng tao malinis pero yung mga nagtransact na business sa kanya, official business, pati yung mga Chinese nagrereklamo na masyadong korap daw. Kuha na Pangulong Digong. Itala, agagi ka. Talaga naman, syupatan kasi agagi sararayan pang kanawnawa. Abangan po natin mga kaibigan dahil si Pangulong Digong kuno mismo mangidalat datitan sigurado ta niya talaranan nasari umbali agagi nasupatan kabaluyan niya idalat ng Pangulong Rodrigo Duterte pero sana pianog tila magulo agagi kat dugalati bangayan dugalatan agagi so okay labat ti mambabangbangan ni raad prinsipyo agagi kaluglaba latay mismo na amo singuntan nira magkaroon na division nagagik na Pangasinan nagkalulad sari supporters da niya di ba let the people decide la agagik total tutumo lang namang sumbaloy napilida no labay da kan mayor labay da kan gobernador labay da kan vice governor board member congressman so what agagik ang kapinagawan tayo kasi amin niraratan niya idalat dan imahe na no si man sasalito at politiko agagik kan ibagatisyon niyang politiko, tunyo niya, bla bla bla. Natural, no sa isak sutuputan nyo, perception kung tampol na po, politika. Pero once sa amin itanagagik at may asumpal, nan desisyon lombali agagik ya, ang gadantun kipapasan niya, impanalo to niya. Amin iraratan na was out la, di ba? Kaya sana, insan aga kumun imbintuan na sararata ni Reparatang, piano manalo ka lang bangat. Tandura lumisa kaya gagi kaya kandidato, wag naman po sana kabaloyan. May kumbaga, patas-patas lang bangat, and then let the people decide. Gawam sa assignment mo, gawin di assignment da kabaloyan, malabang ala ko mo nagagik. Tapi ag tayo makapambabarungan niya, amin. Ang di agagik, magkakadibay-dibay tan magkaroon na division agagik at bautan na saray sang kakaaro sana amigo agagik sang kakapamilya katute balagya makapuy epekto to niya agagik. Paluban tayo ang papawil Action Freddy Pardo Lakay, please come back. Magsyong umaga muli Action Joel at namahagi muli ng medical equipment para sa mga barangay health centers
ang lokal na pamahalaan ng San Carlos City, kagapay dito ang provincial government. Muling umarangkada ang pagbibigay ng mga medical equipment kahapon January 5 sa San Carlos City sa pangunguna ni Mayor Julier Ayer Resillo at Vice Mayor Jose Resmog Resillo at Gobernador Amado Pogi Espino Dated bilang handog sa mga barangay health centers. Noong nakarang linggo lamang ay nauna ng napagkalooban ng nasturang mga kagamitan ng 36 na barangay ng syudad. At bakas sa mukha kahapon ng mga barangay health workers ang kasiyahang kanilang nadarama na matanggap ang kagamitang medikal na personal na ipinaabot ng alkalde ng syudad, kabilang sa mga ipinamahaging medical apparatus, ang digital thermometer, mechanical health scale, infant weighing scale, nebulizer, TP apparatus na mula sa provincial government sa pamumuno ni Gobernador Espino. Kasama rin ang industrial grade UV disinfecting lamp at automatic alcohol dispenser na ito'y may ilaw na donasyon naman ng lokal na pamahalaan ng San Carlos City. Kasama rin sa pinamigay ang donasyon at isang portable oxygen tank with regulator sa bawat barangay health center mula kay Mayor Resillo bilang standby na oxygen supply kung sakaling may mga ilangan, lalo na mga COVID patient. Ang mga barangay na napagkaluban kahapon ay ang Manson, Matagdem, Nilintap, Pinirangan, Duyong, Bulingit, Cruz, Balayong, Rizal, PNR, Tandang Sora, Mabini, Rojas, Kakaritan, Nagdilayan at Pagal, Tandok, Kintong at Parayaw. At ngayong araw ay tutuloy pang pamimigay ng mga medical equipment para sa mga titirang mga barangay pa ng siyudad ng San Carlos. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Pajardo, una sa Aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat, Action Freddy Pajardo, da sa atin niya balita. Ang awitod oras tila alas 6:23. Paluban tayo balot mo sa report. Ang papawil, Action Jeric Pasiliao. Action Jeric, please come in. Yes, Action Joel, mula sa 3,200 na pwersa ng kapulisan sa Pangasinan, nasa 20 lamang sa mga ito ang iniimbestigahan ng PNP Internal Affairs Service. Sa isang panayam, sinabi ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tabina na ang nasabing mga pulis ay sumasailalim sa evaluation ng PNP dahil anya sa ilang lapses sa kanilang pagganap sa tungkulin. Bagamat hindi dinetalye ng opisyal ang pagkakakilanlan ng mga pulis, sinabi niya na ang isinasagawang investigasyon ay pawang administrative cases lamang o job-related incidents. Ayon sa kanya, wala naman umano sa mga pulis na nabanggit ang iniimbestigahan dahil sa pagkakasangkot sa mga illegal na aktibidad. Kung susuriing mabuti, sinabi ni Tadina na ang mga nasabing bilang ay maliit lamang na porsyento sa kabuuang bilang ng mga pulis sa lalawigan. Kaugnay nito, hindi umano ito nakaka-apekto sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa buong probinsya. Hinggil dito, inihayag pa ng opisyal na hanggang November 5, 2021, wala pa umanong na-demote, na-suspindi o na-dismiss mula sa serbisyo. Matatandaan kasi na inihayag kamakailan ni PNP Chief General Jonardo Carlos na mayroong higit 5,000 mga pulis sa buong bansa ang na-dismiss sa serbisyo dahil sa ilang mga paglabag na mayroong kaugnayan sa internal cleansing program sa hanay ng kapulisan. Mula sa gitna ng aksyon, Jeric Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat, Action Jeric Pasiliao, da sa atin niya balita. Ang awitod oras tila alas 6:25. Nanigunuyan nagagi ka alas 6:30. Napituyawan na Angelo kasama ang Angelo Palmones na DCRH Manila sa Kuyed Sari Senatorial under Senator Ping Lacson. Kabaloyan si Christian Monsor del Rosario, tama, Monsor del Rosario agagi, kabatyuya, artista agagi kya. Panani guniyan tan, talaran na nyo, bang balot. Mga ganun lang bangat, umpil kami karumanya balita, hanap buhay muna tayo. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City.
Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa. Alas 6:10 na po ng umaga. Tuloy-tuloy tini agagi kad karumanira na balita, informasyon, balita, komentaryo, serbisyo publiko agagi kadasayan na kabosan. Monitor mo, kupilot ha. Nang mong tumpano wadtalot na palagpasta si Senatoriable Monsor del Rosario, Senatoriable Kabaluyan under Senator Ping Lacson. Supposedly, Senator Ping Lacson nagagik so napituyuhan na DZRH Manila nakatarya natan at kabosan. Balot available tan na masyadong hitik kagagik so tatawagan tayo ni schedule dan niya. Tuloy-tuloy tinagagik kinumpirma balot ng karuman na Department of Health. Yato ko'y dala so BA.1 tan BA.2 sub line age sa gagik o state Omicron. Ha? Paluban tala. Paluban tinin magano kabalayan si kasamang Angelo Palmoni sa gagik at PTO to dakinan Senatoriable Monsor del Rosario. Senator Ping Lacson. Kong Monsor, magandang umaga po sa inyo. Good morning, Angelo. Good morning to all your listeners sa DZRH. Maing aga, magandang umaga po sa lahat ng nakikinig dito sa inyo ngayon. Ba, nga kablo ka mahambalay, Longgo? Taga Negros ka Ay, dito ko nagdako sa Negros, dito ko nag-eskwela, grade school, kag pirmi ko gapuli, to kada high school, kag college, hasta subong, ato pa to gyapon mga duta namon, kag balay, dito ko yan na magnigulang, pilakadlaw, mag-retire ko, dito ko yan, tawhay to ya. Te mag-random tani, damo, luta ba? Teka mo na. Sa una pa to, huwag na kalapot sa amon, sa chimpo pa siyang lula ko, sa amon, gamay na lang nabilin. Basi mga akik, mga taga pamati na sa Manila, ba? Managalog na tamati. Teka mo na, bakit si Senator Ping? Bakit si Senator Ping? Alam nyo, sir, nung na-meet ko siya last year, sa tagal namin nag-uusap sa mga dialogues namin, nung mga tinatanong ko sa kanya yung mga solusyon ng mga problema sa bansa natin, na-impress ako sa kanyang mga experience sa buhay, tapos yung kanyang mga solusyon sa problema ng bansa natin, kung anong gagawin niya. Tapos yung kung pakinggan mo siya, makita mo yung sincerity niyang gustong tumulong talaga. And I think in my opinion, I think he's the most competent, he's the most capable, he's the most qualified leader that the country needs to solve the problems of the country right now. Dahil napakadami ng problema ng bansa natin. I mean, compared to all his aspiring candidates for the seat of presidency, nakikita ko sa kanya talagang yung dedication niya, yung discipline niya. Siyempre, alam natin, sundalo siya, kwan siya. I think the country needs him. And I want to stand beside him and go around the country and tell people na this is the leader we need. Kong Monsor, ano yung magandang plataforma ni gobyerno na nakikita mo? In particular? Of Senator Ping Lacson? Oo. Well, number one, he really wants to curb corruption, which is the problem of the country right now. Okay. Number one problem niya. Sabi nga niya the problem of our country is the government. And the solution of our country is staring at us right in our face is also the government. I mean, when he says he will clean it up, and of course there's other problems, the health problems, the healthcare system, livelihood, there's unemployment, there's the West Philippine Sea. I can enumerate more, no? Ang dami natin na problema. The pandemic is still not over. But when you listen to him talk, you know he means business. Mm-hmm. And in his track record niya, makikita mo yung ginawa niya nung chief PNP siya. Talagang hindi siya tumanggap ng kotong, inalis niya yung kotong. I mean, when you go around the provinces kung saan siya nag-serve bilang police director, I mean, sa Laguna, kilalang-kilala siya na he never accepted any kotong or any suhol or any bribe. Mm-hmm. Nothing, zero. So, I think when you listen to him answer the problems of our country, kung pinanood nyo yung mga interviews niya kay Jessica Soho, yung kay Boy Abunda, makikita mo
Paano siya sumagot at kita mo kalmado, alam niya yung ginagawa niya. But I think his number one battle cry, ang lagi niyang sinasabi, ang bottom line ng problema ng bansa natin is of course we have all these problems now that can be solved, but it boils down to corruption talaga. Pero abangan nila sa Friday kasi doon naman sa bakit ikaw ng DCRH, MBC at ng Manila Times sasalang naka-schedule sa Friday si Senator Ping Lacson. Yan mas marami tayong itatanong. Mas marami tayong itatanong. Kung ikaw makarating sa Senado, ano naman yung measure na gusto mong pagtibayin para suportahan tong advokasiyang ito ni Senator Ping? Well, of course, kung anong hihingiin sa akin, sakaling mapasok ako sa Magic 12 at saka siya ay nakapasok at napalad na manalo, I'll be there to support his dreams and goals for the country. Ako naman, Angelo, meron din akong sarili mga plataforma na gusto ko talagang tutukan. Ang sa akin talaga, can I say one of my platforms na gusto kong talagang tutukan? Ang gusto ko talagang tutukan, ang atin mga healthcare workers, ang atin mga medtechs, mga radtechs, mga PRC medical license workers, ang mga nurses natin, I feel they are underappreciated. We call them our heroes. Ang dami sa kanila na nagkasakit, namatay, ang karamihan umalis. And I see that parang hindi sila masyadong appreciated. And I want to propose a bill na ang tinatawag ko dito sa bill na to ay Healthcare Heroes Card. Kung saan tong mga healthcare workers ay mabibigyan ng 20% discount na mga at makatanggap ng mga benepisyo katulad ng natatanggap ng mga PWD at senior citizens. At the same time, gusto ko iakyat yung salary nila, hindi man lang kasing laki ng salary doon sa Amerika, sa London o kung saan man silang pumupunta, at least mag-bridge ang gap na medyo malapit-lapit yung natatanggap nila. Dahil aminin natin, ang Filipino nurses ay the best in the world. Kaya pinag-aagawan sila ng iba't ibang bansa. And it would be better and would be nice if they stay here and take care of our people instead of taking care of foreigners around the world. That's one of my platforms that I want to push. Of course, I have other agendas that I want to push also. Yung sa agriculture, dahil kabalo ka man, dito ko nagdako sa Negros, I'm exposed to agriculture and sa problema sa mga labi na siya sugar nag-uubra sa kampo. So, naikot ko yung mga lugar doon, oriental at occidental, and nakausap ko sila at gusto ko silang tulungan. Alam ko yung mga problema nila. Then I have also a plan to help special kids, yung special abled kids, yung mga kids na may mga bata na mga autism, na may ADHD, and of course yung mga atleta, hindi maalis yan. I can elaborate on all of that, one by one, if you still want me to discuss how I want to propose my platforms on that. Anyway. Pero ang number one na gusto kong tutukan talaga, ang ating mga healthcare workers. Okay. Damo nga salamat, Toto Monsor, and good luck sa inyong laban. Maraming salamat. Magandang umaga. Salamat, Angelo. And may nga si mo kaghalong kapirmi. Thank you. Si Congressman Monsor de Rosario, tumatakbo pong senador sa ilalim ng grupo ni Senator Ping Lacson. Maraming salamat dakinan kasamang Angelo Palmones ng DZRH Manila, ng Lanyuta Nagagi, at MP2 Yautan Nationwide Kabaluyan, dakinan Senatoriable Monsor del Rosario, instead ya si Senator Ping Lacson. Pero no biyernes mo, agagi kaki-schedule tan balibalin dengelan Kabaluyan tapi anon tan nagagi kat namtan tayo ang tigawon da, namtan tayo Kabaluyan ang turay kapariparatan ilalon tayo si Kara no bilbilang si Kara at analo Kabaluyan, di ba? Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality.
tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa. Alas 6:43 na po ng umaga. Nanigunin nagagiklaan tayo ay balot sa tulong pangkabuhayan. The OFW Project at Bugalyon. Ginawatan kabaluyan ha. Nantutumbo kalatan. Jad bali nasual. Ginawa na nimbo nagyagaw. At nagagikat initer. So mismo na tulong pangkabuhayan na LG na balin na probinsya at sara may OFW agagig ditan panangidaulo ng Governor Pogi Espino untan mat ng Mayor Dong Kalugay watan mat agagig si dating congressman dating Governor Oscar Orbus tan syempre rami board member agagig kaya under Team Espino kabaluyan jad bali na sultan ding kasumpaltutan nanimbo nagagumot jad bali na Bugalyo nagagig. Sa detalida arata nagkabalayan na, nanigunuyan, hanabuhay muna tayo. This time check is brought to you by Champion Super. Alas 6:45 na po mga kaibigan, wadyo detalya agagi ka, ay agagi ka tinawit na LGU Pangasinan at panumpisan po una nagagi kad negosyo na Sari Overseas Filipino Workers sa displays at panamaglay na tulong pangkabuhayan OFW Project dan Enero 25 agagik ng karumalabangat ng kabaluyan sinawat. So, watig 5,000 pesos na domplutan 5 qualified display sa OFW at bali na Bugalyon. Sayang tulong pangkabuhayan at OFW project at walalad kumadon edisyon at Yasakriyan Special Livelihood and Training Project. Ayat partiyan na Abig Pangasinan Program yung inisyatibo ng Gobernador Amado Pogi Espino III. Kabiyangan na din pangiter tan pisasalamat na LGU Kabaluyan o din pangiter at iya beneficiary at Bugalyon Municipal Administrator Amado Aquino. Kinatawan nagagikyanan na Bugalyon Mayor Madam Priscilla Mele Espino. Malit man na bagay pero makatutulong para sa pagsimula ng malit na negosyo na makatutulong sa araw-araw ninyong pamumuhay inkwanan Mr. Aquino, Administrator Aquino. Imunalan na initor sa tulong pinansyal kabaluyan na Provincial Labor and Employment o dinaulan kabaluyan yan distribusyon niya tulong pinansyal agagik ng Provincial Labor and Employment Officer the third Rachel Jose Bugalyon Migrant This Officer Rowena Castro tan Bugalyon OFW Family Association President Jerome Manawes. Patuloy agagik yung liliber nanduruma iran bali tan syudad na Pangasinan sa abilan proyekto pinatulungan ni OFW yan apektuhan na sa pandemya.
Jad karo maniran balita, laan tayo balot agagi kaya tayo nantin balita agagi kaya aya kabaluyan at BA.1 tan BA.2 sub lineage kabaluyan kuno no dino ayami tatawagan na state Omicron wadya kuno odrehiyon na bansa talaga palapag agagik ng Health Undersecretary Maria Rosario Bergere at pinakakumon so BA.1 sub lineage agagik at sari balikbayan niya Pilipino Tanjad Region 5 sa BA.2 sub lineage iayat kaslakan niya nanunang at sari lokal ya kaso at amin niya riyon ayat duara ya sub lineage agagik ya bang balat kinalmanan na Yusik Bergere sa publiko ya sabi lan sub lineage agagik at lapod ang gapoy nanunang ya balog ya pandumaan na clinical clinical at bautan na abilan sub lineage at original ya Omicron variant. Impalapag na opisyal ya kakabaton o kinabat sub BA.1 bilang dominantin sub lineage sa dintiron mundo pero ang dadakal ya balot at atukoy ya kaso sub BA.2 at arumiran bansa. Tinagurian o bininyagan niya kabalayan niya sub lineage na stealth Omicron lapod sa katangyan to niya kabaluyan o karakter to niya at mas mahirap yan natukoy gamit so gold standard ya RT-PCR testing. Naku po, gold standard agagik piano natukoy ya kuno kabaluyan niya lapod sayat man na ni siya eksperto yan yarin mas mapulos yan ang takata kadintiron mundo lapod agyan na mano nasaray health expert kabaluyan kulang ni na paliwawara agagik ang tusintumas tuyo kabaluyan di ba? Si katuloy mahirap po sa rarayan kaplasan kabaluyan. Yan nanduro mayroon na klase na sakitla. Yan nanunang yung lulitaw. At nanduro mayroon paspasan la kabaluyan. Kaya ingat-ingat po tayo. Jadarom nira na balita kasumpalan niya discovery agagik. So, tatawagan tayon piki. Iyaw sa may antigen test agagik. Natan, walay duwaran antigen self-test. Kit sa agagik kina-approve na FDA. Pero naanilatan kabaluyan na noon tiniri karumaniran na balita agagik nagkalula. At sari balita at nandun mairan na jad police report kabaluyan. 19 anyos agagik ayamay yan nalatila. Di agagik at makapurmantan. Di tanod Bicol area agagik yan. Aki ay bulya kabaluyan, kabubugta, sus, Mario Josep. Talaga naman, medyo, ingat-ingat po tayo agagik. Da piaibul tayo, da sararatan niray agtira kabat agagik, tapiano, naiwasan kabaluyan, sunyaran na aberya, da sararayan bugta, di ba? Tanon di agagik, naku po, pero si Kwandaraya, dating live-in partner mo balot, nasay, live-in partner kabaluyan nasa mismo na biktima agagi kya pero under investigation niya da sararayan na kaplasan nang noong ko ni magano balat so man babantay ay man mensaya agagi kat panamagli na sayang na programa tani sa oras tila agagi kat alas 6:51 wala ni komersyal ta ang pula si kwanto niya ay go magano at si kwanto niya ng 0602 ay good morning po sir. Community Hospital ng Pusurubio, may mga staff na tamad. May dumating emergency na baril. Ay nabanlian ang paa, nabali ang paa manaya. Nanay pa ng pasyente kumuha ng wheelchair at nagtulak. Naku po. Hindi siguro baka nagkataon niya wala rin gagawin da etc. Ang kapigaon da katon na ang managagikli nanay. Okay mga laba man pero siyempre dapat kumon sa staff agagik so manunaan. Pero kung tuwali kasuldungan to, yung mga iba staff nakaupo lang at pinagmamasdan yung ina na nagtutulak ng wheelchair. Ay naku po, hindi naman po pwede yun na. Ang mabalin mo di agagik ka, dapat maplos ay kiwas kurang agagik ka. Nasararaman ay so mismo tatawagan tayo na staff demand. Agay mo latan, my goodness. Good morning, sir. Lulugay ang kumot may midwife Mia maganggana. Ay, talagang maganggana. Tanolon maganggana agagik ya. Gyuya itik siya. Kinabwasan tan. Maganggana agagik tan makuli-kuli.
si Madam Jubel Cansino, Madam Ani Caranto Cansoriano, Madam Gloria Macalanda, tanamin nirang kaibadan Beach W Agagik, tan Jad Barangay Kakaritan San Carlos City, Yadadoluanan Presidenta Ronald Tamundong, tan si Kapitana Gloria Canilang, Sinanlugay, Agapuy Sawa, Agon Lalagpas, Madam Berinya Cansino Munda Cruz. Good morning po, das kayo namin. Kabaluyan ditan, at Barangay Kakaritan. Sir Joel, marakop ya kabuasan si kayo from Uncle Bert Munda Cruz. Untan mo si kayo, Uncle Bert Munda Cruz. Masanto siya marakop ya kabuasan mo si kayo ha. Dasayan na kabuasan na Miyerkules. And then, another po, tamang bawas tayo agagik, si Kwantuy ay, Alamawan so salito mo ugaw sir, pinaulyan ng dalabangat. Ay naku po, Alamawan so labay ito ibabaga, hindi na balian si Ren, aluyakan. Ayan, Alamawan so salito mo ugaw sir, pinaulyan ng dalabangat. My goodness. Kaya nga sana naman ay maminsan kasi tuamot na observation nyo agagi kaya untan nira maminsan kabaluyan at talaga na talaga pero sana naman ay no labay no man serbisyo tayo ditan talagang dapat agagik inyo po so panangaro da saray ari pasyente agagik gapoy na gawan tayo ditan di ba ay talaga naman. Sa NBI, pinagalaw agagik versus phishing scam. Target iray teacher. Ang tutambalot sa phishing scam agagik. Kinanong ko pa. Nung tidlabay ito ni babagay phishing kabalayan kinye. PHISIHNG agagik. Pinagalaw na Department of Justice o National Bureau of Investigation. Piyan na to ko iray walad bunag agagik na phishing scam. Yaman bibiktima na pigaran na guro agagik. The NBI is already looking into phishing of bank bank accounts agagik kya on broader scale. But I am minded to issue separate directive to NBI in the case of the teacher victims. Kasi ay ini special dagay kaya teachers victim agagik. Onong itanod kinon Justice Secretary Menardo Guevara. Onong DOJ Office of Cybercrime sa phishing at sa kaya agagik ya cybercrime ya mampapanggap ya salarin dalitimon institusyon ya singa si bangko agagik ya mangkukunwari re si kartemplado na bangko online payment site tan araray agagik at manggagawa na online message para dani itarad biktima irresensitibon impormasyon na bank account, credit cards, tan online account. Kabalo yan, ibabagada, etc. Onyo niya, katun mahirap yun na nuwala ron tanot dyan, tiks-tiks labungat. Kabalo yan, o dino message sa gagik, ay alwaran yung tan. Na napalabas yung Lunes na ibalita na Land Bank of the Philippines sa pigaran teacher, yan ang deposito ira, tabiktimara na phishing scam, yan nala so mismong sensitibong informasyon na sa gadgets da niya. The bank has already reached out to the affected customers and is working on the resolution the saya tan isolated case mo labaya jud soon as possible time at nagawalaya kuno na solusyonan daya katunatan pasagbay na sari bangko agagi kad sari customer da refrain from opening suspicious emails, links and attachment. Agagi karami email sa kabaluyan niya. Tan na pangisiryo na account and personal information singa sa unong itano the Land Bank representative iagang balot man tutupot ya para critical financial information na customer. Unong Teachers Dignity Coalition nebatik da sarian guro so kantidad ya 26,000 yang agad 121,000 lapod phishing scam kabaluyan. Agay lararaya may kabaluyan tira na angga puligagon daw tan ni ay naku po sa rarayan panaon na ingat-ingat po tayo agagik. Manalwar tayo kabaluyan na manalwar tayo agagik tan nagtayo basta-basta noon to kamalaratan, ingat-ingat po tayo talagang sangkirapan natin. Amaya-amaya manag palikdo o da sararayan na kaplusan. COVID update, arami man tutupot. COVID update, agagik dyan Pangasinan. Sa COVID update, agagik dyan Pangasinan na kabaluyan, 201 nya kaso agagik so balo nun karuman. Si maong nya balita,
mas dakol so recovery tayo 420. Agagik 370 jad probinsya, 50 jad syudad jad Dagupan. Si makapormon balot wala nandiay kapalaran niya duara agagik ka lapod COVID at sarayan kaplusan. Sa syudad na Dagupan 275 agagik, sa Ilingayan 159, Kalasyaw 158, Ordanita City 121, Malasiki 99, Mangaldan 92, Santa Barbara 91, Bugalyon 88, Manawag 75, Tanbimali 70. Araray agagik susampluran syudad Tanbaloy subabantayan o mga tagay na bandiray Ambalanga Kabaluyan. Jadbali na Agno Balot at 12 Aguilar 49, Alaminos Duara Labangat, Alcala 34, Anda 25, 31 Dasingan, 12 at Balonggao, 56 at Bani, Basista 23, 51 at Bautista, Bayangbang 19, mabuhay po Bayangbang, kahit pa paano, di mayus dusla. Binalunan 15, Bimal, Bulinaw 11. And then, yes sir. O nga, kung nakakikin dyan eh. Ang pigapigan na, agko dyan na, wala problema dyan kini. Messenger eh. Magano, agagik, tani, ay indero tula. Sa ipawayad periyan ng, wala pa rin messenger, ganyan, kapudya. Sa ipawayad periyan ng bayan niya sa Nagaw ng Karuman, Kabuasan, 34-32, Jada Ngaram, 34-33, talaga ni 34-32, insan 34-33. And then 4-4, piang-piang. At nagagiktan, sa Nagutan, Kabaloyan. Iapawayad periyan ng bayan ng Karuman. Maraming salamat kay Action Bioli Valdez Pereta ng Action Jeric Pasilyaw. Wajagagi kaya, so Bayangbang 19. Mabuhay po Bayangbang. Nabubala agagik so COVID-19 Kabaluyan. Di mayus dusulan maong. Binalunan 15, 11. Pero magano, palubantini report ng Action Freddy Pardo. Lakay, please come in. Yes, sa maksong umaga muli, Action Joel, isang pamamalan na ganap alas 9 ng gabi sa Barangay Apunit, San Carlos City. Ang biktima rito ay kinilalang si Salvador Arcangel E. Garcia, 54 years old, high school graduate, drug surrenderi, self-employed at residente ng Barangay Apunit ng nasabing syudad. At sa investigasyon ng mga suspect ay dalawang kalalakihan na ito ay sakay ng motorsiklong walang plaka. At itong biktima ay nakaupo sa loob ng kanilang tahanan habang nilalaro ang kanyang apo. At yung motorsiklong Skygo na walang plaka ay lumapit nga sa kanilang bahay at ito'y sunod-sunod na pinaputukan. Maswerte ang biktima at sa kaliwang paa lamang ito tinamaan na agad din nadala sa Pangasinan Provincial Medical for medical treatment kung saan hanggang ngayon ay nandoon pa. 4 na basyo ng caliber 45 ang na-recover ng mga investigador sa crime scene at isang tinggan ng nasabing baril. Inaalam pa ang posibleng motibo sa pamamaril sa biktima at hindi patukuyin ng mga investigador kung ito'y may kinalaman sa droga o kung ano ang nakikita nilang dahilan. Kaya patuloy pa silang nag-iimbestiga sa ngayon. Mula sa gitna ng Action Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita. Anyway, tuloy tiniyagay kay Pulis ang kulay desert kabalian. Tanim mo yagli sirena, Jad Syudad, Jad Dagupan, Jad Bayangbang 19, 15 at Binalunan, 11 at Bulinaw, Talurad Burgos, Sakuyad Dasol, Impanta Talura Labrador, Samplura Lawak 0, 13 at Mabini, and then 60 at mga Tarom, 27 Mapandan, Natividad Samplura, Posorobio 27, Rosales 49, San Carlos City 42, San Fabian 63, 25 at San Jacinto, 11 at San Manuel, 18 at San Nicolas, 9 at San Quinten, Season 45, 11 at Santa Maria, Talurad Santo Tomas, Suhal Walura, Tayog 38, Umingan 31, Orbistondo 20, Villasis 36 Kabaluyan. Tanagagi kaso update agagi da sarayan pangkanaunawa Kabaluyan the COVID jad Pangasinan. Manggano gagik taning kapuloy malong mi oras tayo aray mambabantayad pa na maglen na Facebook Live na Action Radio
laon ko labat ira kabalayan piano agmat kababe ngad sikara agdi babagi inis na tira gagi kad sarayan pang kanaunawa. Good morning po, dakinan Sir Godofredo Vergara, magasanto siya kabuwasan si kayo. Sir Samuel Singson Espino, magandang umaga din po, ditanod Mabilao, at Bali na Sampabian, masanto siya kabuwasan po si kayo namin ditan. Sir Roberto Quintan, sa Maracab, simbaga to may kandidato sa problema, inerto aloon sa kwarta, amta, magano wala rin sisingi si problema inerto alon sa kwarta amta tumot mahirap yaban sa Pilipinas gantatan alaga rin tayo labala si Roberto manong Roberto no panundan diskartian no bilbilang si Sir Leo de la Cruz magandang umaga po Sir Manny Dalope mang kapikanitan Manny tan exercise ka Ma'am Merle de Guzman Conte magandang umaga po sa inyo and then another po gagik Joel Aglakumon, may babali si Duterte at Sari kandidato sa nagpagtukumon niya ibaga, gawon ton malinis tan patas so nagawan eleksyon 2022, nalayo, manong ni Roberto, si katutay labay kumot-kumon niya ibaga to niya agagik, di ba? Pero na mo umanay, ang kapula, magka na-divide-divide tinya gagik, napalpal do tayo kabaloyan. Andin do galami patut sa daan, tan sarakit iran salita, gagi ko sa eleksyon. Andin naman iray pa nagpabrika na ipalpal sa etc. Naku po, tundan tilatan. Sir Noy Mislang, good morning po si kayo. And then, Gloctorio Bato, Maxim morning, adol. Ganun din sa aking Mayor Carlito Saplan at sa aking busing Noy Saplan. Mabuhay po kayo. God bless din po si kanyo ha. Gloctorio Bato, good morning po. Sir Salvamar Cancino, good morning. Edison Balulong, Mangkapi Kalagtan, ang Tamlatan. Ma'am Lani Antonio, masanto siya, kabuasan po si kayo. Ma'am Alice Fernandez Moyano, Yawala Radongkong, ingat-ingat din po kayo Tantan Sari Kabaluyan tayo. Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, good morning po. Sir Samuel Almasan, Kanayon Saldi Bruan, Yawala Distimor, ingat-ingat. Manong Binga Bubillanos, masanto siya, kabuasan mo si kayo sayan kabuasan. Atan, wala ni, magano. Si Sir Wilson Castro, magandang morning din po sa inyo. Si Sir Ronnie Osana, mga nakatanggap ng mga nakatanggap ng advisory para di ma-scam, huwag muna sila mag-click, dapat punta muna sila mismong bangko. Ayan ho. Ayan po ang pinakamagandang advice po ni Sir Ronnie Osana. Tama naman po yun. Kasi no, i-click agagik tinanawat yun. Ay, si mahirap tuta, no, analo kayo niya, etc. Kwanto niya, balaga problema talagagik ha. Balbalaga problema agagik, no, in-click yun at sa kilabat manayan na props ka agagik yan. Ang apply malam may oras may sayang programa mamataner kami la kabaluyan Magtaryo na lingkor Action Joel Balolong Jad Technical Control Action Nathaniel Obero mangititila kami sa kayo agagi kaya masantos maabig magayagay kabosan na kayo nikban Action Radio Balita na kantabayutan Action Jeric Pasilyao tanulit kami na kantabay na anil programan MIB mang isyu ng bayan na City Media yung gadalas 9 para karuman niran balita impormasyon na dasayan kabosan kabaluyan na Miyerkules. Ditanggila bagat Action Radio Balita ang subalit ang pulods maganon bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon